Magandang araw. Ngayon mag-prepare tayo ng chicken mukhang alaking. So ngayon simulan natin sa pag-fry ng ating manok. Brinahin ko siya using salt and water lang. Tapos uh, uh, lagay ko sa ref for 2 hours I think. So ngayon gawa tayo nung mismong marinade niya. So lagyan ko na isang itlog, asin, paminta, at syempre paprika. So yan lang. Tapos pagka okay na, pwede mo din yan dagdagan ng kahit anong gusto mo. Depende yan sa'yo kung anong panlasa gusto mo. So halu-haluin mo lang hanggang sa equally talagang ma-mix mo lahat ng ingredients. Tapos drainade ko na yung brine and pinat dry ko yung chicken breast before ko nilagay doon sa marinade na ginawa. So inayaan ko muna siya or minarinate ko siya ng siguro 1 hour din yun. So habang minamarinate yun, nagprepare ako ng breading niya. So equal measure ng all-purpose flour and cornstarch. Tapos season din natin yan syempre. Salt, pepper, paprika, same. And now pwede na tayo mag-fry. So pag fry nyo yan, hanggat maaari huwag nyong gagalawin kasi parang mawawash out yung breading nyo. So ayan, kita nyo naman, diba? Mukhang masarap naman yan. And hindi ko din i-advise na masyadong malakas yung apoy kasi baka masunog yung labas tapos ilaw yung loob. So yun, tama lang. Okay, ngayon tapos na yun. Gawa tayo ng sauce. So sa sauce nya, medyo iibahin ko ito. Ang ginamit ko lang ay Nestle cream, tapos butter, tapos low heat. Unti-unti ko siyang tinunaw, mix, and then tinimplahan ko lang siya ng konting pepper, konting salt din, tapos konti na seasoning mix or liquid seasoning. Tapos hindi ko na nilagyan ng cheese kasi masyado nang common yung cheese. So ayan, diba? May mixed vegetable din ako dyan, nilagay ko dyan sa baon na. Ayan, kitang-kita nyo naman, di ba? Napakasarap. Masarap yan, guys. Actually, gustong-gusto yan ng asawa ko ng binaon niya. Lagi nga siyang gusto niya magpaluto na ganyan. So, yun lang. Salamat.